Hello guys! Good evening! Welcome back to my YouTube channel! So, for today's video, naisipin ko i-share ang aking skincare routine. So, gabi na ngayon at nandito ako sa room ko kasi hinihintay kong tumila yung ulan kasi ang lakas ng ulan. Baka pag nag-video ako sa labas, hindi niya marinig yung voice ko. Kaya, ayun, dito muna tayo sa room. Nagugulo ng mga tuta ako. Gosh. Say! Aww. So, ayun nga. Skincare routine ngayon kasi ang dami nagre-request sa mga friends ko. Share ko daw ang aking skincare routine. Ang gulo nyo! So, ayun nga. Skincare routine muna tayo since ang dami nagre-request. Kaya, ayun, as you can see, wala akong makeup. Lipstick lang. Kasi mag-skincare routine tayo ngayon. Skincare routine is very important to me, lalo na ngayon, lagi akong puyat. Kaya kailangan talaga ng skincare para at least kahit puyat ka, wala masyadong pimples or hindi halata yung eye patch. So, ayun guys, medyo tumila na yung ulan, kaya nandito tayo sa labas ng room ko at makakapag-tutorial na ako. So, first, before tayo magkabit ng kung ano-ano sa face natin, we should clean it first with any soap that you have. So, sa akin, ito yung ginagamit ko. SpeaksG Rejuvenating Set. Almost 1 year ko pa lang siyang ginagamit. So, ayun yung face ko before, nung hindi pa ako gumagamit nito. Rejuvenating set. Nagkaka-pimples ako madalas noon. Pero nung ginamit ko to, hindi na. Tapos kaloka kasi may pageant ako dyan. Tapos ganyan yung mukha ko. Diba? So, ayan na. Gagamitin natin siya. So, ayan. Before pala kayo magsabon, be sure na malinis yung kamay niyo. Kasi ilalagay mo sa mukha yan. So, ayan. So, ayan. Tapos na tayo magsabon ng face. Next thing na ginagawa ko is nilalagyan ko ng yellow yung face ko. Wait. So, this is the ice cube. Ginagamit ko yung ice cube para malasan yung iPad ko. Pero hindi lang siya basta ice cube. Rice water. Dati ice cube lang ginagamit ko. Yung water lang. Pero ngayon, rice water na. Kasi rice water, ang dami pala niyang benefits. First, it brings natural glow on your face. Second, it's very useful for skin whitening. And third, lastly, it even removes dead skin cells. So, mamaya, i-discuss ko pa sa inyo kung ano pa yung benefit ng rice water ice cube sa face natin. Pero sa ngayon, sabihin ko muna yung mga things to consider bago nyo gamitin or gawin yung ice therapy on your face. So, ayun na nga, yung things to consider is first, avoid rubbing ice cube on your face multiple times. So, dapat morning and evening lang siya. Second, before you start the treatment, be sure na malinis na kayo mukha niya, nagsabon na kayo. Ganun. Third, don't apply directly ice cube on your face. Dapat may clean cloth kayo. Ako, cotton lang ginagamit ko para at least ma-dispose pagkatapos. Tsaka at least malambot. And then, dapat pag nirarab nyo sa face nyo in circular motion, at dapat hindi matagal. Kasi baka nga ma-burn yung skin nyo pag sobrang tagal nang nirarab sa face nyo. Benefits of rubbing ice on your face.
First, it is key to glowing skin. It improves blood circulation to your skin and makes it bright. Second, it calms and soothes acne on your face. When you use an ice cube on your face, it helps minimize oil production on your skin. Third, for those under eye bags, the excessive fluid accumulation under the eyes can be treated with an ice cube. This helps in reducing the swelling. Lastly, it softens your lips. Have chapped lips? Apply ice cubes on them. This helps in reducing the inflammation. Also, don't forget to drink plenty of water to keep your skin and lips hydrated. So, ayan guys, tapos natin linisan ang ating face. Very smooth na siya and cold. So, bago tayo mag-proceed, itali muna ako ng buhok. Para at least, para lang. Para hindi mapunta yung hair natin sa face natin kasi madumi ang ating hair. So, first thing, kunin nga na itong Rejuvenating set. SpeaksG. One set na siya. Meron na siyang soap, toner, brightening, and also sunblock. Gosh, I look so pale. Kakapuyat yan. Puyat pa, girl. So, ayun nga. Cotton, and then the SpeaksG Rejuvenating Toner. Okay. Pag nagtitoner ka, girl, every evening lang. Kasi, if pati morning, tas magbibilad ka, baka masunog skin mo. And then, also, ano pa ba? Baka magbakbak yung skin mo. Which is, nung first time kong ginamit to, nagbakbak talaga yung skin ko kasi inaalis na yung mga dead skin cells and pati yung mga pimple marks inaalis niya. Hindi naman severe yung bakbak. Depende na rin siguro sa skin type mo yun. Yung pagbabakbak ng face mo. Face mo. Very effective naman sa akin to since hindi ako lumalabas. And then, don't forget the neck also para pantayin mo yung color mo. Diba? Then, after cleaning your face, we get the brightening. Since gabi, brightening ginagamit natin. Pero pag morning, I use sunblock even though di ako lumalabas. Para at least, syempre, magamit natin. Put all over your face. And then neck. And then rub it. After putting a brightening on your face, next kong ginagawa is I put a, what do you call this? Lip balm on my lips para at least, visible lips, para at least hindi siya mag-dry. So, ito yung lips ko without lipstick or what. Color pink siya. And that's because dahil siguro gumagamit nga ako ng lip balm. Mas madalas kung gumagamit ng lip balm or lip gloss kaysa sa lip tint. Kasi minsan lip tint nakakaiting daw siya ng lips. Or depende sa lip tint siguro yun pag siguro fit. You know. Ba't ko nga ba nilugay po? Ayos na pala. So, okay. Nag-tiktok kasi ako kanina kaya ganyan to yung buhok ko. Gosh, I really love my kilikili. Comment down below para share ko naman sa inyo ang aking underarm secret. Charot. Pero pwede rin. Hey, welcome back. Charot. I feel uncomfortable with my braid. Kaya, inalis ko na siya. I decided na mag-ponytail na lang. Since matutulog na lang mamaya, alis ko naman yung braid ko supposedly. So, ayun nga. Ito tayo sa lips. Next is for my
pilik mata or eyelashes. So for my eyelashes, I use Vaseline, what do you call this? Petroleum jelly. So yung sa akin, konti na lang yung laman. But I order another one in Shopee, pero hindi pa siya dumadating. Kaya pagtsagaan mo na. Petroleum jelly kasi is nakakahaba at nakakapal siya ng pilik mata. So, ayun, regularly ko na siya ginagamit. So, ayun na guys, ganoon lang kadali ang aking skincare routine and napakamura pa. Kasi itong rejuvenating set ko, it's 300 to 350 lang siya. And then, yung ice cube, pwede lang siya gawin sa bahay. And then, rice water lang yung kailangan nyo doon. And then, siguro na may mga not lip tint pala. Kasi pag gabi, moisturizer yung ginagamit ko sa lips niya. So, dapat, it's either lip gloss or lip balm ang inyong gagamitin para maging shiny siya like this. And then, for your eyebrows or eyelashes, it should be petroleum jelly. Actually, yung petroleum jelly, pwede rin siya sa lips mo, pang moisturize, and para rin sa skin nyo, pwede rin naman. So, ayun. So, shout out pala kay Ashley Medina. Thank you for supporting my vlog. And so, comment lang kayo para ma-feature kayo sa next, shout out portion. So that's all everyone. I hope you enjoyed this video, and if you do like this video, please give it a thumbs up. And don't forget to subscribe para maging updated kayo sa mga latest posts ko. Good night everyone. Thanks for watching. It's a prank! Joke lang, hindi pa ako matutulog kasi ang aga-aga pa. So, I have a lot of things to do like online, and magbabasa pa ako ng libro. Kaya, hindi ko na matutulog. Pero, by the way, goodbye again!